Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. Question, partner. Yes, partner. Wait lang, may bayad ba to pag sinagot ko? Kasi medyo nangangailangan ako eh. Tingnan natin kung may magmamagandang loob. Ay, sige. Sagutin ko na yung tanong na yun. Baka sakaling may magmagandang loob, magandang sa sagot ko, magpadala ng siopaw. Yan, pwede, diba? pwede. Okay. Nakakalaway naman bigla. Dito, sige, gagalingan ko para dito nakasalalay ang siopaw natin today. Anong tanong mo, partner? Sa mga naging kakilala mo ba o sa mga naging mga kaibigan mo, may makapagpapatunay ba silang tahimik ang tao? Wala. Wala, no? Alam mo, partner, ewan ko kung Pag may nagsabing tahimik si Nicole Yala, sinungaling yun. Pero tawa pa lang eh. Alam mo, partner, ito yung merong isang taong nagpa-realize sa akin kahapon. Kahapon lang. Hindi nga, kahapon lang. Sa tanang buhay mo, kahapon sa yung may mabigat na realization kahapon. Oo. Sa tanan ng buhay ko, may isang tao na naglakas ng loob na magsabi sa akin. Okay. Kaya pinoproblema ko to buong magdamag, kaya puyat ako. Kahapon, meron kasi ako nakausap. Tapos sabi niya sa akin, alam mo, friend, hindi ko sure kung dapat ko itong sabihin sa'yo. Naku, kinakabahan ako pag ganun kasi parang feeling papunta ito sa utang. Ramdam ko rin. Correct. At dahil super friendly, parang ang hirap tanggihan. Alam mo yun, yung parang kahit na... Sa mga ganun tono, parang malungkot, parang may pinagdadaanan talaga eh. Diba, hindi mo talaga, parang hindi mo matatanggihan talaga. Tapos, alam ko na kagad, nag-overthink na ako, alam ko na kagad sa sarili ko, hindi siya makakabayad. Diba, yung mga, naisip ko na kagad yung kapasidad, mga ganon. May mga ganon. Judgmental mo talaga. Judgmental talaga ako. So anyways, yun na nga. So, sabi ko, ano yun? Tapos sabi ko, seryoso ba to? Ganun talaga ito. Ano yun? Ay, hindi, wait lang. Ganun talaga yung tanong. Ano yun? Sabi ko, seryoso ba to? Ang taas. ang taas. Sabi ko, seryoso ba to? Seryoso ba itong usapan na to? Tapos sabi niya, seryoso to. Okay. Tapos sabi niya sa akin, sabi ko, ano yun? Tapos sabi niya sa akin, alam mo ba na sobrang honest mo? Sabi ko, okay. Sabi ko. Ano yung naging realization mo? Hindi pa eh. Tapos parang, syempre, gusto kong maipaliwanag sa akin kung ano yung ibig sabihin. So parang basta parang katulad ng question mo, may nagkapagsabi na ba sa'yo na tahimik ka, gano'n? Tapos ang sabi ko talaga, wale, diba? Kasi baka dati, pero parang, hindi rin eh. Parang hindi rin dati. Kung wala kang maalala, wala talaga kasi nagsabi. Huwag ko na ipilit. Huwag ka nang ipilit. So parang parang ang sinasabi niya parang ang point niya, basta the convo was like saying na sometimes yung honesty or sometimes yung kadaldalan, 'di ba? Ang hindi mo alam, sabi niya sa akin, ang hindi mo alam, pwedeng ikapahamak mo. Hindi nga. Tapos ako parang talaga? Sabi kong ganon. Sabi niya, hindi mo, nako, sinasabi ko sa'yo, hindi mo lang alam. Gumano siya. Sabi ko, bakit parang marami siyang alam? Hindi, tapos na-investigahan ka na noon, napa-NBI ka na noon, hindi mo lang alam. Ang dami niyang alam tungkol sa'yo. Ang dami palang alam. Pero hindi, ang point niya, which is, sabi ko nga talaga, no, in life, hindi mo pwedeng sabihin na pagka nasa, kunyari, graduate ka ng summa cum laude, hindi mo pwedeng sabihin na, ay, alam ko na lahat, 'di ba? Kilala ko na pati yung sarili ko, wala na akong pwedeng matutunan, hindi, 'di ba? Kahit pa sabihin mo nag-PhD ka, 'di ba? Lahat na ng klase ng mga PH care ka. Correct, lahat na 5 galon ng PH care kasi hindi ka na kontento sa PhD, 'di ba? Gusto mo may PhD din, 'di ba? Na kahit na madami ng yung nasa dulo ng pangalan mo, MBA, PhD, OIC, 'di ba?
TIN, ATM. Lahat na ng three letters, diba? Pati RIP sama mo. Correct, sama mo na. Ng pampatibay ng pagkatao mo. Ibig sabihin, yung sasabihin na kapag ka kasi dinagdagan ng ganyan Limbawa, o kaya sa before, attorney, o kaya engineer, o kaya mga accountant, yung mga ganun. Tapos mas madami mga kaakibat. Kahit ba sabihin ganun ka na, hindi mo pwedeng sabihin na alam mo na lahat at hindi ka na pwede mag-learn. And even age. Kasi di ba minsan sinasabi ng mga matatanda, di ba papunta ka pa lang, pabalik na ako. Totoo din naman. Pero sa totoo lang, ba't ka kasi bumabalik pa, di ba? Sino ba kasi nagsabi sa'yo? Sino ba sabi sa'yo bumalik ka? Correct. Dapat paano tayo? Paangat? Huwag na bumalik, di ba? So, ibig sabihin, parang hindi porke na-reach mo na ang certain age, di ba? Masasabi mo na parang alam ko na ang lahat. Or Mas I would say, yung sinabi mo kanina, hindi ka na pwede mag-learn. Oo, hindi ka na pwede mag-learn. Hindi ka na pwede mag-learn. Sabi na ba sa'yo, hindi ka maarte? Ang dami nating issue today. Ang dami nating issue ngayong araw na ito. Pero ibig sabihin, hindi porke kunyari nasa ganyang age ka na o kaya kunyari presidente ka ng kumpanya. Hindi pwedeng sabihin mo na hindi ka pwedeng pagsabihan na ng mga tao mo. Diba? Porque ikaw ay presidente. Gets natin, syempre presidente ka, diba? Kung sa kaalaman at experience, alam mo na lahat. Tsaka hindi naman talaga magde-dare yung taong sabihan ka. Sa totoo lang, wala akong kakusapin presidente para sabihin ko sa kanyang siya, diba? May kakulangan siya, correct. I think mas matalino ako sa subject totoo, na to. Diba? Wala naman din. Pero though, merong at one point na magpaparealize sa'yo na meron pala akong kailangang baguhin or meron pala akong kailangang gawin. Parang ganon. So yun yung parang with 4 decades of my life, dun ko lang na-realize na nakakapahamak pala yung pagiging honest paminsan. Kasi hindi yung sa sobrang natural lang na lumalabas yung mga bagay-bagay sa bibig. hindi ko na-realize na posible pa lang una, ilaglag ako dahil doon. 'Di ba? Pangalawa, ma-misinterpret yung sinabi. Ganon. Kaya pinoblema ko talaga, kaya napuyat ako kasi sabi ko, paano ko tatahimik? Paano ako hindi magiging close sa mga tao? Paano ako hindi magiging warm? Alam mo yun? Yun yung mga iniisip ko talaga. So parang babaguhin ko na ako? Di ba? Parang litong-lito yung paggising ni Parker isang umaga, I have to reinvent myself. Parang naisip ko. So di ba? Kasi di ba, it's a form of it's a humbling experience for somebody to tell you na merong mali dyan sa may parte ng gawain mo na may mali, di ba? And it's humbling at dapat tanggapin mo yun. At yun nga, tinatanggap ko naman kahapon. Kaya lang iniisip ko, okay, tinatanggap ko. Sige, okay. So, paano talaga? Alam mo yun? Although parang kanina, nagtatry ako medyo magpulis-pulis na mga sasabihin ko, pero parang hirap na hirap talaga ako. Pero, then again, ang point ko lang, pwede ka pa rin to learn, 'di ba? Pwede ka pa rin to learn every day. Hindi porke sasabihin mo na I think magaling na ako or I think matanda na ako. Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Correct. Mataas ang pinag-aralan ko. Alam diba? ko na ang lahat. Hindi ganon. Hindi talaga pala ganon. Diba? And dapat lagi, humble enough tayo to realize that there are things that we still need to learn every day. Diba? May mga bagay na pwede pa nating matutunan every day. Dapat maging tayo, humble tayo dyan. Totoo yun. Pag na-realize natin mga kaibigan, kahit yung mga mataas ang pinag-aralan, kapag patuloy po tayo nag-aaral, doon natin ma-realize konti pa pala yung nalalaman ko. Correct. Akala ko pala alam, yung totoo palang akala ko lang. Yes, akala mo lang marami ka nang alam. Pero pag natuto ka pa ng another skill, kapag natuto ka pa ng iba pang klase naka-acquire ka pa ng bagong knowledge, doon mo ma-realize, konti pa pala talaga yung alam ko. Akala ko matalino na ako. Hindi ganon. Hindi kasi pa pala. Ang buhay mga kaibigan, lifelong learning. Correct. Constant learning po siya. Yes. Maski nga po kami,
marami na mga nag-aral ng management, yun din naman ang sinasabi. Maaaring nag-aral ka ng mga theories, nag-aral ka ng mga case studies, 'di ba? Pero yung management, talagang lifelong experience siya. Yes. Kasi araw-araw, meron ka talaga ma-encounter na ibang saltik ng tao, ibang klase ng problema, mababaw, malalim, 'di ba? Kulot na problema, tuwid na problema, 'di ba? Iba't ibang klaseng size shapes, 'di ba? Kasi every day you get to learn. And dapat, at ito yung learning ko kahapon dapat humble enough ka to admit na, okay, meron palang kailangan baguhin kasi oo nga, no, pwede ko palang ikapahamak itong mga bagay-bagay na, na ginagawa ko or pwede palang, may mas mapaganda pa. Ganon. Kaya kahapon, hindi rin ako nakatulog na maigi kasi naisip ko, di ba sabi mo nga partner, akala mo alam mo na. Akala mo madami ka ng kaalaman. Yung pala, kulang pa pala akong mag-mountain climbing. So na-realize, saan kaya ang unang bundok na akyatin ko? Charot. Hindi, pero di ba? Meron pa palang skill that can be learned. Truly. May mga iba partner, kailan lang sila natuto na mag-drive. Kung kailan 60 na sila. Di ba? Kung kailan late na. Di ba? Yung mga ganon. Ito, actually, yung sinabi mo kanina, partner, yung case na yung pagiging honest ng isang tao, for example, can put you in danger. Totoo. Partner, alam mo, hindi ko talaga alam na, oo, totoo. Pero mga kaibigan, yung pagiging honest, maganda naman yun eh. Kailangan talaga sustain yun. Huwag aalisin yun sa sistema mo kung nasa yun na yun. Kung pagiging honest, ang kailangan mo lang gawin, you have to filter every word that you say. Correct, mag-filter. Yes. Ang sabi niya sa akin, ang problema kasi sa'yo, wala kang filter. Sabi niya, hindi ka plastic. Yun yung sabi niya. So parang, it's kung kulang pa ba yung GG era mong yan? Yun na nga, partner. Parang, so hindi pa pala ako GG era. Hindi kaya nga, so nakukulangan pa ba kayo sa pagiging GG era na itong babae na to? Totoo. So yung pang-e-etchos ko pala, kulang pa pala. Masyado pa pala akong honest. Etchosera ng taon to eh. Kulang pa ba? Pero alam mo, parang I took it in na, okay. Sabi niya, hindi ka kasi plastic eh. Sabi niya sa akin. And minsan, sabi niya, maaaring makapahamak din sa'yo yan. Yung pagiging brutally honest. Yun nga, pero tama si partner, buti sa pag-correct no na, hindi masama dapat nga po, yung honesty, kaya nga best policy yan. Hindi naman po simplicity is the best policy. Magtatampo si hindi honesty. po correct. Hindi matagal ng kasabihan niya. Hindi po sinabing kindness, hindi sinabing generosity, hindi sinabing love. Yan, diba? yan. Honesty is the best policy. Ay, nagtampo nga yan ang hindi nakasama dun sa Saan? Sa Panatang Makabayan. Sa pelikulang Inside Out. Ay, oo nga. Nagtampo yan. Sabi niya na hindi lahat nag-audition gano, ako, hindi correct. ako sinama sa casting. Walang honesty. Sabagay siguro baka wala kasi talagang honest. Ako na lang, charot. Hindi, pero baka kung pinasok sa Inside Out yung plastic, baka kung na-audition si plastic, feeling ko pasok. Dapat pumunta dito ng Pilipinas yan eh. Mali din yung gumawa ng Inside Out eh. Kausapin ko mamaya yung Pixar. Charot. Hindi. Nalaman nila may gantong klase ng nilalangan. Correct. O emosyon. Etchosera, di ba? Ang itsura, etchos, di ba? One word, kasi kailangan one word lang, di pwede etchosera eh. Di ba? One word. Bida-bida masyado, etchosera, tatlong syllables. True, di ba? Bagong-bago. Pinatransik si Joy, di ba? Biglang etchosera siya, di ba? Nakakaloka. Di ba yung ganun ba, kabisyo? So, hindi masama dapat because it still is the best policy. Kaya lang sometimes hindi po natin alam. Ito yung learning ko, hindi natin alam. Minsan sa sobrang honest natin at sobrang wala tayong filter, maaaring ikapahamak natin yung mga salita natin. Yes. Oo, may mga sinasabi pala tayo na para sa atin parang wala lang or maaaring joke lang. Yung pala para sa iba hindi na pala siya joke. Correct. Diba? Yung mga ganun. So in this case, yung learning na pwede makuha talaga dito if you are brutally honest, yan. Diba? Or honest na lang, not brutally honest kasi parang nakakasakit. Hindi ginagamit ko lang yung brutally kasi parang nakakamatalino.
If I have to be brutally frank, diba? So brutally honest, ganun. Parang sila hindi sila connect, brutal tas honest. Ganun. Ganon. Kailangan maging mindful ka. Yun yung learning dyan. Maging mindful ka sa mga sinasabi mo. First, sa mga salita na bibitawan mo. Second, maging mindful ka sa mga taong kausap mo. Kasi kung pinoprofile ka din nila, 'di ba, sa mga sinasabi mo, dapat pinoprofile mo din sila as your spectators. Ang mahirap pala, ang akala mo lang pala, ito ang masaklap kasi talaga sa buhay. Akala mo lang mabait sila sa iyo. Hindi mo alam, isang araw pwede ka pala nilang traidorin sa mga sinabi mo. Yes. So nung sinabi yan sa akin, sabi ko, hala! Oo nga, 'di ba? And again, a realization, it's never too late to learn those things. Kung ngayon mo lang siya nalaman na ganun pala dapat, edi okay lang, hindi naman too late. Bakit mamatategi ka na ba bukas? Sana hindi. 'Di ba? Para mas magampanan mo pa ng mabuti at maayos ang buhay mo. Tama po ba yung mga pasahero ng Egypt na nakatutok ngayon biyaheng Fairview? Tama po ba ang inyong ang opinion namin? Feeling ko agree naman feeling sila. Feeling ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!